Okay, so sa mga nandito, ang topic natin is about bakit virtual assistant. Ano ba muna ang virtual assistant? So sa mga nandito na lost pa, meron na ba sa inyo nakakaalam kung ano nga ba ang virtual assistant? Sige, in simple words, secretary, ayan, kanang kamay, ayan, ano pa? Doing tasks remotely, ayan, tama, okay. So, kumbaga sa secretary na alam natin, kunwari nasa opisina, ang kinaibahan natin, tama yung mga senior nyo, secretary, ang kinaibahan lang po nito is online natin gagawin. Kaya virtual means online, assistant means, parang yun nga, parang secretary. So, online secretary. That's the simple term for that. Kahit saang part ka mo gusto magtrabaho, say sa bahay, or habang nagsiswimming ka, or nasa banyo ka, o kung saang lugar man, basta remote naman yon, virtual assistants pa rin yon. Okay? Bago natin ituloy ang video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! Alright, so bakit nga ba virtual assistant ang lagi kong sinasabi sa inyo, hey, gawin mo to, mag-virtual assistant ka? Kasi karamihan na mga mga nanonood sa atin, yung mga subscribers natin, yung followers natin, and even yung mga ka-home base kada natin dito sa ating group, karamihan na mga nagme-message sa inyo or nagko-comments is hindi nyo alam kung ano ang skills na pwede nyong aralin. Or, meron ka mang naging background nung nagtatrabaho ka, kunwari sa office, sa call center, hindi mo alam kung pwede mo bang i-apply yung mga natutunan mo, yung mga skills na dala-dala mo nun dito. Kung magta-transition ka or lilipat ka from office, from call center to sa bahay, trabahong bahay, diba? So kahit ikaw, kunwari, simpleng nanay, iisip mo, Ma'am, wala pa naman akong kahit anong knowledge or wala pa akong alam na skills. Ano ba pwede kong gawin kahit na nanay ako? Gusto ko lang talaga kumita sa bahay. Kapag tinatanong kayo, may skills ka na ba? May alam ka na ba? Wala pa po, hindi ko po alam. Okay, so ganito gagawin natin. Tatanungin ko pa kadalasan marunong ka bang kumanta? Ayan, parang audition, di ba? Marunong ka bang kumanta? Marunong ka bang sumayaw? Alam mo kung ba't ko tinatanong yun? Kasi, kung sa Fiverr, pwede yun. Okay? Pero kung alam mo sa sarili mo, ni drawingan, di naman ako marunong. Di ba? Ang drawing, pwede sa graphic designing. Hindi ko pa po alam, Ma'am, hindi ko alam kung anong skills ang pwede kong simulan eh. Okay, so ganito ang gagawin natin. Mag-virtual assistant ka. Kasi, pag virtual assistant kasi, isa yung magandang paraan na pwede mong simulan para makapag-online job ka. Ngayon, kapag naging virtual assistant ka kasi, di ba malawak yan. And kung ikaw ay nanonood sa mga videos ko sa channel, malamang sasabihin mo, Ma'am, napakadami mong tinuturo doon na skills. Napakadaming videos doon na pinapanood ko. Kaya lang na-overwhelm na talaga ako. Ano ba yung gagawin ko? Ano ba uunahin ko? Ma'am, na-overwhelm ako. Kaya ako ginawa ulit tong video na to. Kasi nga, gusto ko sana kayong i-guide paunti-unti through our videos and dito sa simple coaching natin dito sa group. Okay? Pag sinabi kasing virtual assistant, para siyang collection of skills na pwede mong i-apply or pag-aralan sa sarili mo. Tapos, yung mga skills na natututunan mo ay pwede mong itulong sa mga potential clients mo. Okay, so pag-usapan natin, ano ba yung mga skills na pwede mong gawin as virtual assistant? So, since may idea kayo, ang virtual assistant po ay parang online secretary, tapos tutulong ka sa mga potential clients mo na nasa ibang part ng mundo or maaring nasa Pilipinas, pero lahat ng transactions ay nagaganap online. Alright, so kung mapapansin nyo nga po dun sa ating YouTube channel, marami tayong iba't ibang skills na ini-introduce sa inyo. And my goal is not for you to get overwhelmed, pero gusto ko lang i-introduce yun sa inyo, baka sakali, meron kayong magustuhan dun sa mga skills na yun at gustuhin yung pag-aralan, i-apply sa sarili nyo. Bakit? Kasi nga, di ba sabi ko nga, ang virtual assistants ay parang may mga collection of skills. Kasi di ba hindi mo pa naman alam kung sino yung magiging client mo talaga. So, kinonsider ko na lang na totally lost ka. Hindi mo pa alam kung sino. Pero, it doesn't mean na ito yung mga skills na tinuturo ko ay para sa mga lost lang ha. Kasi sabi ko nga, meron do, di ba iba-iba yung skills na tinuturo natin. Meron nung, not really tutorial ha, pero nagbibigay ako sa inyo ng idea. For example, yung naging
interview ko with Kai Villanueva, di ba, podcasting. Pwede yang isama mo sa VA skills mo habang nag-e-explore ka pa. Pinterest marketing, pwede mo rin yang isama. Yun nga, calendar management, email management. Sa calendar, merong Google Calendar, merong Calendly na ginawa natin ng tutorial. 4 pa lang yung binabanggit ko pero napakadami pong skills ng virtual assistant. Pwedeng WordPress, ibig sabihin nag-aayos ka ng website ng client, yung pag-setup nga ng mga emails ng client, yung pag nag-sign up ka sa newsletter na ginawa niya, yung mga magsa-sign up makakakuha ng newsletter. Yun, mga ganon. Yung website research or web research or organize ng files niya sa Google Drive. Yung mga binabanggit ko pong skills ay ilan lang po. Okay? Alright, so yung mga skills na sinasabi ko sa inyo sa YouTube channel natin, iba't ibang skills kasi yon, ini-introduce ko sa inyo. So, nasa sa inyo na lang, kung gusto nyo lahat yun, practicing nyo at isama nyo sa yung pagiging virtual assistant, or pwede naman kahit mga 5 to 6 skills muna. Kasi lahat naman ng ginagawa ko dun halos, yung mga about skills ay pang virtual assistant talaga. Pero pwede mo rin naman na i-specialize na lang. Kung ayaw mo maging parang ma'am siya, ayoko na ng virtual assistant, gusto ko mag-specialize na lang kasi dun lang ako tututok. Ini-niche down ko yung sarili ko. Dun lang ako, focus ako dun. Pwede yun. Ngayon, kung ayaw mo mag-focus lang dun, pwede naman as virtual assistants na malawak yung gusto mong i-handle. Isa pang explanation sa kung bakit nga ba virtual assistants. Kasi iba-iba po ang uri ng mga businesses online. Okay? So, di ba nga sabi ko kanina, hindi mo pa naman sure kung sino yung mga potential clients na makaka-partner mo, makakatrabaho mo, or tutulungan mo, di ba? Kaya, sabi ko, virtual assistants muna habang kinakapa mo pa kung sino kaya yung magiging clients ko? Ano kaya yung siguro business niya? Ano kaya yung mga skills na pwede kong aralin para matulungan ko siya? Mangangapa ka pa lang, ano ba yung mga skills? Diba? Ano yung mga tasks ng isang virtual assistant? Ano yung mga pwede mong applyin? Isa sa masasuggest ko is pumunta ka sa mga iba't ibang online job site. Tapos, ito yung mga diskarte na gagawin mo. Bago natin pag-usapan yung kung paano yung diskarte, ito muna yung tanong, paano ba malalaman kung sino yung ideal clients mo? Kagaya ng binabanggit ko kanina, pumunta ka sa iba't ibang online job site. Kumbaga, iba't ibang uri yung makikita nyo kasing job posting. And dun sa job posting na yon, kahit papano, ma-judge nyo kung anong uri ba ng client yung nag-post ng trabaho. Dun magsisimula yung interest mo. Kaya sabi ko, bago kayo mag-create ng profile, tingnan nyo muna sa iba't ibang job posting. Baka sakali, yung mga skills na mababanggit doon na under ng virtual assistants ay kaya ko at gusto ko. Tapos, isama mo yung mga yung mga skills na yon doon sa iyong profile. So, that's how you can start. Yan, yung isa pa dun sa strategy is yun nga, sabi ko kanina, kung may makita kang mga, let's say, merong binanggit doon na email address yung client. For example, sheena@supersexymom.com. Okay, example lang yun ha. Example, huwag kayong magre-react. Yung nadinig nyo yung supersexymom.com is a domain. So, kung nagets mo yon, kopyahin mo yung supersexymom.com, ayusin mo, ilagay mo sa Google Chrome, tas check mo kung merong nag-exist na website link na ganon. Oh, isang hint yan ha. Kapag di ba, nag-explore ka na, naghahanap ka ng mga virtual assistant skills, mga skills kung pinapractice mo na sa YouTube channel natin, wag nyong kalimutan na gumawa ng portfolio. So, since may idea ka na sa mga skills na yun, kapag nagpa-practice ka na po, for example, Canva, yan, nagpa-practice ka na. Kasi ang target mo mga clients ay may kinalaman sa social media, mga social media influencers, gusto mong practicein ang pagde-design sa Canva. Pag nagpa-practice ka, screenshot mo naman yung mga sample works mo. Tapos ilagay mo sa iyong portfolio. Ayan, so alam mo na kahit paano, may idea ka na sa kung paano ba maghanap ng mga tasks sa iba't ibang online job sites, di ba? Ano yung mga skills na pwede mong practicein, depende sa gusto mo. Sino yung mga nakakakuha ka na ng idea kung sino yung mga clients na gugustuhin mo makatrabaho. Ganyan, gumagawa ka na rin ng profile mo, ng portfolio mo, ng mga sample works mo. So, it's time naman na mag-apply ka na, mag-build ka na ng iyong virtual assistant profile. I would suggest na pwede naman kung sa Upwork, yan, sa Upwork ka mag-start, o kaya sa OLJ, kasi yung iba sa OLJ naghahanap.
maghanap. Yung iba naman sa Fiverr. Ay magkakaiba po kasi yung strategies na ginagawa sa bawat platform. Sa Upwork, meron tayo naging video kung paano kayo ma-approve and at the same time makakanap ng client. Sa Fiverr, marami din po tayong videos. Ang pinakaiba lang po sa Upwork, kadalasan mga job postings na yung nasa harap mo. Ikaw na lang yung mag-a-apply, ikaw na lang yung maghahanap. Ngayon, hindi naman pwerasahan na kailangan talaga meron kang profile sa bawat online job sites. Kasi yung iba naman, hindi naman nagkikreate ng ganon. Kasi ang prefer nila is yung mga direct clients. So, pag mga direct clients, hindi mo kailangan mag-sign up sa Upwork, sa OLJ. Ang kailangan mo lang is mag-build ng iyong profile. Ngayon, kung gusto mo mag-start sa mga online job sites, kagaya ng mga binanggit ko, iba po ang diskarte kapag sa Upwork, iba rin naman ang diskarte pag sa Fiverr. Kasi sa Fiverr, yung mga services na napulot mo, na sinama mo sa iyong pagkatao as virtual assistant, yun ang ilalagay mo sa profile mo sa Fiverr. Tapos, meron tayong mga video tutorial sa pag-create ng gig at pag-create ng account. Paki-review nyo po, ha? Ay, okay, ito gusto ko to. Sabi ni Ma'am si Ashley, tips po sa mga beginners na kinakabahan mag-apply. Baka mag-failed. Mag-apply ka lang. Kaya mag-failed yan, kaya mag-success. Ang mahalaga, mag-start kang mag-apply. Kasi hindi mo yun malalaman agad. Kung lagi mong katatakutan na mag-fail ka, parang kailan mong sisimulan? Kailan masasabi na, eto sure to, success to, kuha ko tong client na to. Diba minsan kahit naman sobrang hindi ka natatakot or parang hindi ka nag-iisip, hindi mo pa rin naman sure kung magiging succession, di ba? So, just keep trying. Kasi, nung ako nag-start ako, kunwari sa YouTube, kinakabahan ako. Even until now, bago ako mag-video ngayon, hindi nga ako kumakain kasi kinakabahan ako. Baka hindi ko masabi kung ano yung mga gusto kong sabihin. But, I still tried. Nag-ano pa rin ako, nag-live pa rin ako. Doon mo lang malalaman yun Parang learning process yun. Embrace the learning process. Mag-failed ka man, at least, ma-assess mo. Meron ka ma-assess. Parang next time, magpa-practice ako ng ganito. Sa English ko, mag-aaral pa ako para pagdating sa interview, kahit pa paano, mas tumataas yung confidence ko. Mag-aaral ako dun sa mga task na yun para pagka na-interview ako ng client, mas madali ko masasagot yung mga tanong niya. Diba? Sa next interview, magli-lipstick ako ng red kasi ang putla ako sa camera. Diba? Ganun lang. Kung hindi ka man mag-fail ka man, okay lang yan. Embrace the learning process kasi lahat naman, kahit matatagal na po, dumadaan sa failure. And sabi nga, failure will lead you to success. Diba?